Wow,
Natakot ka karo gulo alam mo. Ha? Karo gulo mo. Kapag tayo Friday. Ayan. Sige po.
Hindi mo umangkot sa mga isang doon. Ha?
My secret. Babalota.
Diyan, sarap.
Iwan niya ako. Ano yung mga...
Ayo!
Sige.
Buwan.
Yan ang 30.
Bago na kung pamasak mo man kita free back. Pero ada bukan ada.
Kaya mo dyan ba't baka pa rin makapag-ipag mo? Yung approach sa sinasaktan or sinasaktan mo kayo.
Hmm.
79. Kasi na, be? Tulog Init, init, init. Yan ang nakaka-control. Dahil dito sila. Dahil sa ano? Dahil sa
Kabanggig. No? Yung kabanggig. Uwi na si Ma, wala. Ma!
Subay! Lemon.
Nandito na sa Jay. Then, wala naman. Gumaka sa loob sa tali.
Kapag mo siya nakita, hindi mo siya nakita.
na.
ano? May saralaw. Oh, what are you? Oh, okay. Kayaan. Idol! Doon kayo doon sa idol ah. Ay, among idol. Dito mo nakajakot ka.
Yung wala dito. Ang naipon mo pag utang.
Mag-raya ka na pala.
Oh, saan mo ba ganun ba? Dam! Dam! Oh, taga. Anong oras? Anong oras? Taga? Eh, ano? Sa Manila.
Taray mga ganap sa'yo mo. Master, before the set it meat. Ulo, baka madua. Lingaling.
X-ray ano? Ay, boy! Ano ba daw? Or cover na. Pinasarong aking mo.
Bye! Nakaka-draw.
Oh, ikaw na to. Yeah. Okay, po na lang. Ay, kaya.
Hakal-hakal na.
Usoy! Usoy! Usoy!